Tulay ng Simeon, Setyembre 13, 1875. Nakatingala sa kalangitan si Padre Sevio. Dumarami na ang mga tao sa paligid. Nagsimula ng magtipon ang mga manonood sa gagawing pagbitay sa kanya. Nagsimula ng lumalim ang buong kalangitan. Pumatak na din ang butil ng tubig sa kanyang pisngi. Unti-unti nang umaambon at ang lahat ng mga taong nasa paligid ay nagbukas ng payong at ang iba'y sumilong sa pinakamalapit na bubong. Sige na, pugutan niya na yan. Bulong ni Felix Simeon sa berdugo. Si Felix Simeon ang alkalde ng San Nicolas. Siya rin ang nag-utos na ipabitay si Padre Sevio dahil sa mga paratang nito na siya ay nangungurahot at gumagawa ng mga illegal na transaksyon. Tiningnan ni Padre Sevio ang taong naglagay sa kanyang sitwasyong ito. Hindi niya malilimutan ang mukha ng taong sumira sa buhay niya. Itinaas ng berdugo ang kanyang palakol at saka nito tinaga ang leeg ng inosenteng pari. Nanlumo ang iba sa nakakita. Umagos ang dugo sa tulay mula sa leeg ng pinugutan ng ulo. Nagsialisan na ang lahat ng tao at naiwan ang kahabag-habag na bangkay ni Padre Sevio habang bumubuhos ang malakas na ulan. Naghalo ang tubig at dugo ng pari. Sa kasalukuyan, araw-araw ay dumaraan si Marie Chris Simeon sa Tulay Pari, kilala ring Tulay Simeon, tuwing uuwi siya mula sa kanilang paaralan. Third year high school si Marie Chris. Sikat siya sa kanilang school dahil mayor ang kanyang tatay na si Lex Simeon. Proud din siya dahil pagkakaalam niya, ang tulay na laging dinadaanan ay pinagawa rin ng kanilang angkan. Panahon pa raw ng Kastila nang itayo ito. Miss Chris, tara na, hinahanap ka na ng papa mo. Sigaw ng driver na naghihintay kay Marie Chris. Papunta na po ako dyan, Manong. Sigaw din niyang sagot dito. Tumakbo siya papunta sa kotse at agad sumakay dito. Tiningnan niyang muli ang tulay habang sila'y papalayo. Hindi niya alam kung bakit parang may nararamdaman siyang koneksyon sa tulay na yon at sa kanya. Iba ang kanyang nararamdaman sa tulay na yon. Huminto ang kotse sa harap ng bahay nila. Bumaba si Marie Chris, bitbit ang kanyang bag. Nakita niya ang kanyang ama sa may pinto. Nilapitan niya ito. Hi pa! How's baby girl? Pabiro nitong sabi kay Marie Chris. Pa naman, hindi naman ako, baby. Di na kaya ako? Sagot ni Marie Chris sabay yakap sa kanyang ama. Nasaan si mama? Tanong ni Chris. Nasa kwarto niya. Hinihintay ka. Sagot ng kanyang ama. Pumasok ng kabahayan si Marie Chris. Umakyat siya ng kwarto ng kanyang ina. Ma, niyakap niya ang ina na nakahiga sa kama nito. Chris, how's your day, anak? Tanong nitong sa mahinang boses. Okay lang po. Matamlay na sagot ni Chris. May sakit at bedridden ang kanyang ina dahil nagkaroon ito ng cancer. Lubos ang kalungkutan ni Marie Chris nung una niya itong nalaman. Ma, magpagaling na ho kayo. Wika
ni Marie Chris habang hinihimas sa ulo ang kanyang ina. Oo, anak. Malapit na akong gumaling. Soon, just wait, I'll be okay. Wika ng kanyang ina. Muli niyang niyakap ang kanyang ina, saka palang lumabas si Marie Chris ng kwarto nito at pumasok sa kanyang sariling silid. Initya niya ang kanyang bag sa kama at saka sabay humiga. Hindi na niya nakuhang magbihis at agad niyang inilapat ang likod sa malambot na kama. Unti-unti na siyang nakatulog. Naglalakad si Marie Chris sa isang tulay. Madilim ang buong paligid. Umaambon, nilibot niya ang kanyang paningin sa buong paligid. Pamilyar sa kanya ang lugar na ito. Hindi lang niya matandaan kung anong partikular na lugar, pero nakita na niya ito. Naglakad-lakad pa siya na naglakad hanggang sa huminto siya sa isang lalaking nakaluhod. Manong, tumayo na ho kayo dyan at baka masagasaan kayo ng sasakyan. Saka bawal hong umupo dito. Baka masita po kayo dyan. Wika niya dito. Hindi sumagot ang lalaki. Tiningnan ni Marie Chris ang lalaki. Nakaitim ito na tila isang pari. Nilapitan pa niya ito. Manong. Hinawakan niya ito sa balikat, ngunit laking gulat niya nang iangat na lalaki ang ulo nito. Lumantad ang itsura nito. Isang paring pugot. Napatili si Marie Chris sa nakita. Walang ulo at duguan ang lalaki. Hawak nito ang ulo habang papalapit sa kanya. Tumakbo si Marie Chris. Muli siyang napatili nang bumulaga sa harap niya ang lalaking pugot ang ulo. Nawalan siya ng balanse. Napaupo siya sa tulay. Huwag po! Please stop it! Help! Pagmamakaawa ni Marie Chris, umiiyak na siya. Naglabas ng isang palakol ang pugot na lalaki at itinaas ito sa ere. Huwag! Pabalikwas na bangon ni Marie Chris. Kumakabog ang kanyang dibdib sa sobrang takot. Tumingin siya sa buong paligid. Nasa kwarto lang pala siya. Isang panaginip lang pala ang nangyari. Napabuntong hininga siya. Parang totoo. Bulong niya sa sarili. Narealize ni Marie Chris na nakatulog siya ni hindi pa siya nakakapagpalit ng damit. Bumaba si Marie Chris at nakitang kumakain ang kanyang ama kasama ang mga kaibigan nito. Oh, Chris, halika dito. Kumain ka na, darling. Yaya sa kanya ng ama. Mamaya na ho, pa. Sagot naman ni Marie Chris. Uminom na lamang siya ng tubig. Hanggang ngayon ay kumakabog pa rin ang kanyang dibdib. Masyado siyang natakot sa kanyang napanaginipan. Muling dumaan si Marie Chris sa tulay pari matapos ang kanyang klase. Hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman habang naglalakad dito. Walang mga taong naglalakad sa paligid. Wala ring mga nagdadaan na sasakyan. Nilibot niya ng tingin ang buong paligid. Habang tumatagal ay tila nagbabago ang kapaligiran. Tila naglalakbay ito pabalik sa isang sinaunang panahon. Nangawala ang mga gusaling malapit sa tulay at napalitan ng mas mababa dito. Nagsimula na ring dumilim ang kalangitan. Sa di kalayuan ay nakakita siya ng isang lalaking naglalakad. Nakakulay itim ito
Nagimbal siya nang papalapit na ang lalaki. Wala itong ulo at duguan. Napaatras siya. Ayaw niya munang maniwala. Ngunit mas lalo pa siyang nagimbal nang makita niya na hawak nito ang sariling ulo. Hindi totoo to. Hindi maaaring maging totoo ang isang panaginip. Pinipigil niya ang takot na kanyang nararamdaman. Naglakad papalapit ang lalaking pugot ang ulo. Kasabay naman ito ang paglalakad niya paatras. Kailangan pagbayaran ninyo ang ginawa ninyo sa akin. Wika ng lalaki sa isang malamig na tinig. Inilabas na lalaking pugot ang isang palakol. Tumakbo si Marie Chris para iligtas ang kanyang buhay. Nagtatakbo siya na nagtatakbo hanggang sa huminto siya sa harap ng isang luma at malaking gusali. Wala siyang magawa kundi pumasok dito upang humingi ng tulong. Walang tao sa loob ng gusali, ni gwardya o mga taong naglalakad. Wala. Tila pinaglalaroan siya ng tadhana. Umakyat siya sa second floor. Patuloy ang kanyang pagtakbo hanggang sa siya'y napagod. Napahinto siya sa tapat ng isang kwarto. Napansin niya ang isang pangalang nakapaskil sa labas ng pinto. Felix Simeon, alkalde, bayan ng San Nicolas. Nahaluan ng pagtataka ang kanyang takot. Kaya siya'y pumasok dito para na rin makapagtago sa lalaking pugot ang ulo. Sa loob ng kwarto, nalaman niyang si Felix Simeon ang kanyang ninunong na muno sa San Nicolas noong kapanahunan pa nito. Tiningnan niya ang buong kwarto. Bawat sulok ay kanyang hinalughog. Doon niya nakita ang mga litrato at paintings na nakadisplay sa kanilang bahay. Isang tunog na nanggagaling sa pinto ang pumutol sa kanyang katahimikan. Napatayo siya. Sunod-sunod na hataw na ang kanyang narinig. Napaatras si Marie Chris. Tuluyang nasira ang pinto at pumasok mula doon ang kanina pang humahabol sa kanya. Ang lalaking pugot ang ulo. Ano bang kasalanan ko sa iyo? Ano bang motibo mo? Sigaw ni Marie Chris. Nanatiling tahimik ang lalaki. Maya-maya pa'y nag-iba na ang anyo ng paligid at nagsimula nang mawala ang buong kwarto. Sa paglaho, lahat ng nasa paligid ay ang pagkawala ng lalaki. Lumipat ang setting sa tulay. Nakatayo si Marie Chris sa gitna ng maraming tao. Napatigil siya dahil tumagos lamang ang kamay niya sa babaeng nasa kanyang harap. At lahat ng mga tao doon ay hindi siya nakikita o nararamdaman man lang. Isang ilusyon? Bulong niya sa sarili. Muli siyang nagtaka kung bakit nagtipon-tipon ang maraming tao sa lugar. Upang makapunta sa gitna, kinailangan niyang tagusan ang lahat ng mga taong naroroon. Ang kanyang huling
dinaanan ay si Felix Simeon. Tiningnan niya ito. Kaya pala, naging salinglahi na sa amin ang politika. Bulong niyang muli sa sarili. Sa kanyang pagtitig dito, napansin niyang may ibinubulong ito sa isang lalaking nakatakip ang mukha. Sinundan niya ng tingin ang lalaking nakatakip ang mukha. Huminto ito sa tapat ng isa pang lalaki. Isang lalaking nakaitim. Isang pari. Nakaramdam ng kaba si Maricris. Parang pamilyar sa kanya ang lalaking iyon. Alam niyang nakita na rin niya iyon. Itinaas ng lalaking nakatakip ang mukha ang isang palakol. Dito na napagtanto ni Maricris ang lalaking pugot ang ulo ay isang paring binitay mismo sa tulay ng kanyang laging dinadaanan. Huwag! Sigaw ni Maricris. Nakita niya ang mismong pagpugot sa pari. Hindi na kinaya ng kanyang sikmura ang nakita. Tumakbo siya palayo sa malagim na eksenang nasaksihan. Tumakbo siya ng malayong malayo habang bumubuhos ang ulan. Hindi siya makapaniwalang nagawa iyon ng kanyang sariling ninuno sa isang inosenteng tao. Napaluhod siya sa sobrang pagod. Patuloy pa rin ang pag-ulan. May katwiran ang paring iyon upang siya ay patayin. May katwiran siya para maghiganti dahil sa ginawa dito ng kanyang ninuno. Napasulyap siya sa kalendaryong nakapaskil sa isang hindi kalayuang pinto. Setyembre 13. Eksaktong araw at petsa ng kanyang kaarawan. Ang pagkamatay ng pari, napanghinaan siya ng loob. Unti-unti ring bumibigat ang kanyang pakiramdam. Hindi na niya alam ang gagawin. Maya-maya pa'y bumulagta siya sa daan. Naiwan siya sa gitna ng kalye habang bumubuhos ang ulan. Unti-unti idinilat ni Maricris ang kanyang mga mata. Bumangon siya sa isang dimension ng kawalan. Ang lahat ng kanyang nakikita ay puro itim. Ang tanging nakikita niya ay ang sarili. Siya ang dahilan ng lahat. Siya ang nagpapatay sa akin. Napabaling sa likod niya si Chris. Muli na namang lumitaw ang paring pugot. Ang ulo, siya ang dahilan kung bakit hindi matahimik ang aking kaluluwa. Siya ang dahilan kaya nananatili akong naglalakbay sa mundo ng mga nabubuhay at sa mundo ng mga namatay. At mananatili ako hanggat hindi na uubos ang kanyang lahi. Sigaw ni Padre Sergio. Sa tingin mo ba'y merong maitutulot na mabuti ang iyong paghihiganti? Sa tingin mo ba'y kagustuhan ng Diyos ang ginagawa mo? Akala ko ba'y alagad ka ng simbahan? Wika ni Maricris sa isang nagmamatapang na tono. Tumigil ka! Tinaas ni Padre Sergio ang hawak niyang palakol. Napaatras si Maricris. Alam niyang hindi nakatulong ang kanyang sinabi. Lalo lamang niyang ginalit ang multo ni Padre Sergio. Tumakbo si Maricris
Walang hanggan ang kanyang tinatahak. Walang dulo, walang katapusan. Tanging ang mga ligaw na kaluluwa lamang ang maaaring makalabas sa gitna ng dalawang mundo. Sa sitwasyong ito ay wala ng takas si Marie Chris dahil kontrolado ni Padre Sebio ang dimension. Lumulutang si Padre Sebio sa ere habang hinahabol si Marie Chris. Habang tumatakbo, tinukot ni Marie Chris ang isang crucifix na lagi niyang bitbit. Ibinigay ito sa kanya ng kanyang ina noong bata pa siya. Huminto siya sa pagtakbo. Itinapat ni Marie Chris ang krus kay Padre Sebio. Huminto si Padre Sebio. Walang epekto sa akin ang krus kung iyan ang inaakala mo. Wika niya sa isang natatawang tono. Hindi iyon ang ibig ko sabihin. Maraming namatay na inosente at isa na siya sa mga yun. Pero hindi siya nakaramdam ng galit o paghiganti. Namatay siya para iligtas ang sanlibutan. Hindi ba namatay ka dahil ibinunyag mo sa marami ang mga kasalanan ng pagpatay sa iyo? Hindi mo ba naisip na namatay kang lumalaban? Hindi mo ba naisip na namatay kang may prinsipyo? Wika ni Marie Chris. Magtigil ka! Galit na wika ng pari. Patawad sa nagawa ng angkan namin sa iyo. Patawad dahil naging instrumento ka upang matuklasan ko ang totoo. Lumuhod si Marie Chris. At kung buhay ko ang katumbas ng kasalanan ng aking angkan, ipagkakaloob ko sa iyo to. Alang-alang sa pagbibigay mo sa amin ng kapatawaran. Hindi nakaimik si Padre Sebio. Nabitawan nito ang palakul. Unti-unting nawala ang hawak nitong ulo at lumitaw sa tama nitong kinalalagyan. Unti-unti ring naglaho sa kawalan si Padre Sebio. Tila nagwakas ang lahat ng lagkin dahil sa sinabi ni Marie Chris. Unti-unti na rin nagbago ang buong kapaligiran. Bumalik na ang lahat sa normal. Bumalik na rin ang lahat sa kasalukuyan. Napaluhod si Marie Chris kasabay ng isang mataintim na pagdarasal. Namagmulat siya ng mata. Tila namalikmata lamang ang kanyang naging paglalakbay sa nakaraan para matuklasan ang lihim ng kanilang angkan tungkol sa paring pinugutan ng ulo sa tinatawag nilang tulay